Hi guys, welcome to our channel. I'm Jay. I'm Che. And then today we're gonna do our challenge na ikaw na nga mag-explain kasi ikaw naman yung nakaisip. Okay, so today guys, we will do our first ever challenge. Actually it's Guess That Fried Chicken Challenge. Wow! So, the first is we will gonna try like the famous fried chicken here in town. Actually, 5, ilan ba te? 6. Okay. With our friends behind the Dinagdagan mo scenes. kasi ng isa eh. Grace and Kat, hello. Thank you for the Actually, support. lima lang yun, di ba? Dapat dinagdagan mo ng isa kasi. So, actually, wala kaming alam. Sila yung nag-order ng chicken without us knowing. Parang nga, Kakain lang ako. hulaan namin blindfolded. So, magbibigay sila ng chicken sa amin, dalawa ni Jay. Okay. So, itatry namin yon. Tapos, huhulaan namin kung anong chicken yon. And after that, we will rate it. So, this is a challenge. So, whoever... Sino yung unang kakain? Siyempre, ladies first. Ako Ladies muna. first, okay. Diba? Babae lagi. Yes. Okay. Sunod ka Buti na na. lang busog. Makakain ka pa rin naman. So, let's start this challenge. So, whoever got the correct answer will be the winner. So, let's start this. I'm so hungry. Let's go! Alright guys, so nandito na yung blindfold. Let's start our challenge. So, unahin muna kita. First chicken. First Gagano. chicken. Bango! My God! Smells so good! Hi, Che. Game na? Sige, game na. Nakay yung Game na? O, sige, una ka. Te, turo mo kung nasa na. Mamaya. Oh my God! Parang pare-pareho lang! Ang dami. Nako. Matunog. Parang alam ko yung So crispy. crispy yung balat. Sarap! Hoy, bigyan mo si Jay, ano ba? Wait lang ako. Kaputin mo. Kaputin mo, Jay. Sana? Ito? Oh. Ano Kumain to? ko muna. Parang ano to ah. Parang pare-pareho na sila yung lasa pag ano. Asan yung ano? Yan, kapain mo na Naku lang. muna. Hindi ka naman sa kapa. Ang sarap! Siyempre. Wait lang ako na. Dito meron brown eh. Mabaubusin nyo talaga. Last na lang. Hindi rin to Wait lang. KFC. Yung laman nga. Asan na? Daya, dapat ako muna. Tapos ka na eh. Ang sarap! Sabi, spicy to? Walang spicy. So, ano na? Meron na? Wait lang. Wala eh. Hindi ko maano eh. Ala, inubos? Game na? Diyan, iman tayo. Yun na. 1, 2, 3. KFC. Mary Brown. Tama si... Che. Mary Brown ba yun? Oo nga! Mary Brown kasi parang lasang Jollibee pero hindi yung Jollibee. Okay. Ang galing mo. Dadaya ata ito ah. Oy, sorry! I didn't know that. Next. Mary Brown pala yun. Ang sarap no? Nakakamiss. Kasi tagal ko na hindi nakakain ng Mary. Ay, i-rate mo pala! I-rate mo. Sige. Ano, Ako 1 pala. out of 10. Ako, para sa akin, Mary Brown is 8. Mary Brown sa akin. Ano yan? Mga 7.5. Wow, okay. Fine. Next. Parang ikaw yung kumakain ah. Andyan na. Ay, Che. na. Oh. Ay! Amoy pa lang. Ulam na. Okay. Sabi mo pagtapos ka na. A few moments later. Tagal? Oh. Saan na? Ay, ano to?
Ba't iba? Wala, sabi niyo lang spicy, but spicy. EJ, magaling ka sa kainan, ba't hindi mo alam? Kaya nga. Meron na, Jay. Ang tanong mo din. Eto na yun. Hindi na ako magkakamali dito. Totoo. Mm. Sige na. Meron na? Ready? 1, 2, 3. KFC! Tama? Mali! Hindi na! Wala! Confident pa kayo, mali naman. Sabay pa kayo, mali naman. KFC yun eh. Really? Oh, but that was so good. Kaya nga. Oh, rate. Papay yun. Ay, yung pala. Popeyes! Popeyes, guys! Kasi yung Popeyes Oh my hindi... God! Kasi fries lang lagi kinakain ko doon. Ako yung ano eh. Kaya nga, chicken challenge, guys. Yung coleslaw. Oh my God. Popeyes nga. Yo, di ba It's like masarap pa yun? KFC. Pero parang Okay, spicy yun na, na. no? Sa akin. Popeyes number na, ano yan? 9 sa akin yan. 9. 7 lang sa akin. Popeyes the I best. don't like it that much. Ano lang. Diyos ko, confident pa man din tayo. Grabe. Nakaka-ano eh, no? Confident kayo, ah. Pala. Pag Oh, pangatlo. Ganun pala pag Okay. naka-blindfold ka. no? Number 3. Ano ba yan? Papaya yata tayo nito. Nahalatang panilang kain natin. Hindi natin ninalo sa... Ready? So, guys, ano yan? Ay, wala pa. Ay, yan na. Yan na. Ngay, crunchy. Ah! Yan ka na I naman. can't be wrong this time. Nagyabang ka na naman. Sana. Balat yung nakain ko eh. Ay, alam ko na to. Oh, alam ko na. Hindi na ako magkakamali dito. Alam mo yan. Pahingin naman nga. Grabe siya, no? Just to be sure. Balat lahat na kain ko. Hindi tayo magkakamali dito. Sana puro ganito yung challenge. Nilagay mo naman sa plato. Asan ba? Ano lagay? Yan, oh, hindi nakalagay sa plato. Yan. Sayang. Okay. Meron Meron na? ako. Yes. Ready? 1, 2, go! Chowking! Wow! Time favorite! Can't be wrong. Yeah, I told you, no? Right. Okay. Rate nyo. Hahawakan ko pa lang, alam ko na eh. Na-rate nyo na ba? Chowking is 9. Sa akin, 9.5. Kasi yan yung all-time second Okay. favorite ko. Number Sa- 4. Number 4. 4. Andiyan na. Andyan na. Salamat. Thank you. Ba't ang laki ng piece? Oh. Wait. Anong score natin? 1, Oh, yan ang score na ba? 2. 2-1. 2-1. Yeah. Puro balat. Ang sarap. Oh my God. Saan na? Ano ba talaki? Malaki ah. Ang sarap. Hindi ako pwede magkamali dito. Unacceptable pagka nagkamali. Hindi nga pa. Yan. Wait. Yeah. Gaduhin nyo ah. Parang kaya silang kanina. Confident kayo. Yusin nyo yan. Now we Wait can lang. eat. Diba? Yeah. Yummers. Kahit ano, kahit hindi siya Asan taga yung dito. plate? Meron na? Wait lang, ako pa. Uy, ano to, Charles? Hindi naman tumukbang. Wait lang. mamaya peke to eh. Hindi ko to, ano yun. Manilang na ako. I'm ready. Meron na? Yeah. Sige. Wait lang. Namnamin, no? 1, 2, go! Jollibee! Chubby. Jollibee! Chubby. It's me. Jollibee. Correct! Chubby. So, Rate nyo na. 3-2. 10. 10 out of 10. No question. It's 10.
Number 5, chicken challenge. Number 5. Number 5. 5. 5. Diyan na? Asan? Ayan, Okay. ready. Bakit walang amoy? Amoy bread. Gusto yung tubig? Ano to? What's this? Asa na? Ito? Ba't ang liit? Ala, ubus na agad? Oy! Kinain niya lahat? Malamig kasi yun. What's this? Ano to? Dito ko lipsy. Homemade by Ate Grace. Wow, ang sarap naman. Meron na ako. Okay. 1, 2, 3. Crispy KFC! chicken! Tama si Che. Who? 3, 2. Yan na score. KFC ba yun? Yung non-spicy ng KFC. Yata, non-spicy? Yes. Kasi, di ba? We're not eating non-spicy kasi sa KFC. You're always eating spicy. Sa last na tayo ha. Yeah! Nalalaman na ngayon kung sino talaga. Ha! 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 Alam mo Number na. 6 Di ba nga? challenge. Chicken challenge. Number 6. So you have to rate KFC. Yeah. Yeah. And did So- they rate Jollibee? Yes. Yeah. For me, KFC is 9. Mm-hmm. Kasi yung gravy hindi katulad sa Pinas. Iba yung... Yeah. Okay. For me, I think it's 8.5. Kung sa Pinas siguro. 8.5 sa akin. Okay. Last. Nasa kamay ni Che. It's here. Oh, it's malaki again. Hey, sumama lahat. Oh. Ay! Ah. Ay, ano yan? Bago to ah. Kaya nga. Burger King, sarap. Final answer? No? Hindi. Meron na? Wait. Wala na. Nahalo na yun. Nahalo ko na. Sige na, meron na? Well, 1, 2, go! crispy chicken. Bang, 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 bang. What's that? Second choice. Taza? Hindi. Oh. Ba't iba? So I won! Uy, hindi kasali yun. Hindi kasali yun Oh, kasi. kasali yun. Oo. Pero core pa rin siya. Still, 4 pa rin siya, 2 ka. So, alam na. okay. Alam niya Alam na kung Siya yung sino matakaw. So, rate nyo na si Tasa. Si Taza? 7 for me. Ako 8. 8 siya. Lalo na pag merong yung bread. Kubos bread. Bigyan natin. Meron naman Okay. eh, actually. Can we... Okay guys, so ayun na nga yung challenge. So I won! Okay. So alam na. Alam na kung sino. So, eto yung mga chicken. So, i-rate namin as per our own opinion. Yung para sa amin lang, ha? Don't judge. So, mauna na ako. Syempre, number 1 ko is Jollibee. Ano pa ba? San pa nga ba? Bida ang... Charlie Ayun Hobby. Okay, siya yung number 1 ko. Next will be, the Chowking. Number. Because, guys, Chowking chicken, if you haven't tried this, you're Try it missing now. half of your life. Ganun? Kasi ang niya, ang sarap kasi yung tawag Crispy. dito, so Texture. crispy, yung breading niya masarap. Hindi ko Kahit nga gawin yun. hindi, unexplainable. Tapos, sa akin is Mary Brown. Muntik ko lang ma-Jollibee kanina to. Number 3 is Mary Brown. Kasi ang Tumama ka din, sarap. Tumama ka dito sa Jollibee. Oo, kasi kala ko nga talaga Jollibee. Medyo maanghang siya. Hindi naman ganun yung Jollibee. Tapos next ko is this one. Popeyes. Popeyes. Lalo na yung fries nila. Number 1. Then, next is, actually, Taza. Taza kasi, masarap siyang kainin pag nasa sa mismong store nila, Taza.
Kasi, siniserve nila to with the kubus bread. If you haven't been to Tasa, I'm sure most of the Filipinos have been in Tasa. Masarap yung bread, lalo na pag mainit. Ipapartner mo sa chicken at saka garlic sauce. Garlic paste. Garlic paste. No need for gravy. Oh my God. And the last is KFC. Because, I don't know, para sa akin, siguro kasi lagi kami nagka-KFC. So, that's for me. Ikaw na. Ako, so ganun din sa akin. Siyempre, number 1. Jollibee, bida ang sarap. Pinanta pa talaga. Then number 2 Favorite rin din. si Chowking. So, yun nga dahil sabi niya yung texture. Tsaka masarap. Tapos, pangatlo is Popeyes. Yan. So, yung, ano yun? Coleslaw, no? The best. Yan yung pang Yung tatapin. chicken na nagtapos na. And Mary Brown. And then sunod sa akin siguro si KFC. Oy, bakit na-last to? Ito, bihira nung magtaas eh. Bihira tayo magtaas eh. Ikaw lang. Kami nagdadasa kami ni Ate Grace. Tsaka di ko trip yung kubos. So, ayun guys. Yun na yung challenge. Don't judge. Actually, pang ilang video, 3rd video pa lang namin to. So, hindi pa namin alam kung ano. Kung meron kayong suggestion for us to vlog, just comment down below. Sir lang ganun. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. See you. Bye!